Ha ha ha. Apo, musika dua dito yan. O sige, kabayatan ti kay ti napanaman no na ti mo. Nagbasag pa lang good PM mga manong kablawang manibukit ko aglut-luto nga madama. Habang agdingdingag ti programa yung paborito na unay. Eds Ramitsyage. Wow, thank you very much. Alwadam laang baka maksut. Dahil talot-luto man na. Ana, naggagapwam. Ay ka, adang nga rutina kita tungtong kanya dito, Rowan. Ay, sino na yan? Nempangalawanan ko ya Jun, kat naragsak kami no aldaw ti Domingo ta nagpintas dito programa yung at kami manan. Di pa ilaka na kaliliray dahi, ti las o di ti Lores, yung gana sa apato dagitan. Ay, siguro. Kat kablaawan na kami man dito Power Plus Store. O, diba? Ni Ma'am Erlene. Power Ma'am Plus. Tala, kay Ma'am Criza. Liza Rael, ka na dito anak ko nga ni Cheche. It's me Lady Guard of Power Plus. Request ko man dyan, Arak. Arak. Dati nga banda tayo, dahil Power Plus. Ayan na, madimi mo dito Power Plus. Dito ba ba? Dito highway ka no, nagatitog ti highway, no, pero kanta mangrugita nga magmag na. Tabi ng NE. Ay, paradaan ng mga van. Oh, that's Power Plus. Power Plus Store. Sa pagkawatag, patalastas na dito programa ta niya. Power Plus na kung kunada. Oo na. Kablawang man manong yun kan dyan magipapapasyo. Nga ginindayon kan ubana ni Baby Jared. Ket kastamat ni Mama Mia. Kablawang mo takanayan nga nakatutok ki 97.7. Pa-request guy. Sunday Morning by Maroon 5. Wala English. Kunya matagitan. Sunday morning rain is falling. Samo patulan. Nagitay lang Ilocano. Okay nga Rod, gaputa nalpas na ngayon pablakan nagiti sponsors. Sumaron na niti pasat nga ano ti awag datan. Dot lag asunata. Pumto. Idependa man ti background. Ngardi sa gana yon apo ka Aruba patpat gan mi nga pagayam dagiti cellphones yo kat iteksyon itinaga niyo with your age and address kan diti paulo na apo diti nga sonata tabareng laang si kanti mga bakit ito gasot a piso nga load. I-text lang nga po dito yung official text line tayo over 0977-369-1552. Ayan, kat duwagasot a piso apo. So adito yan, iti dat lag asunata. Nalakalaang. Dahil nga road. Di maladagaan Genggat na ataan na tipo Agad ba kang kinitataan Sana isala ang raman minangan Ililin ang gingat makadepan Sa aking inayat nga mong iuli kamiyak Panagdumuti amak marik na Nakumalang mabaling Nga dapat panawin Ngayon ka magkibin Ket isalan at akasubin Tay di at patengga sa mingwen Tapno may papasko Di ayat ko kento'y iling Luwag ririkam kanina ng ku Agpaisalaga nag-adagos kinitatan Kasta ulan anangay ayaw na wena Sarap temet na ibaon nga agpakumbaba Lutira biin na makaturugan Magibatit kwat at pagpungtunganak
pagaru apanawan na. Lumatakaw ko kuma, panawin kaadang, uri bay sa kaadang, at ang ang leleng kaniyak, piliyak kansyon na diyak patengga, tati ayat yen iling, maipapas mo amin kengka. Diyak mas paalang tinundaan, takas taon ay panag-ibig ni nanang, kararap ko kararang nanadlang, nalablabes parang tustusanan. Tay amang ay nayak ni nanang, hamok nga di nagtumatlapat kan, ngem apo ipatay na, amang kasalat bansen itatan. Dadaret-diret rin namin, matumpal tinapang nagsubli. Nakadadumot tanti si mong batan. Agor katakitaan tangan na laing kaya ustot i-address na. Ato yun ito mo na. Agor ka. Okay. We are considering this one since unang bagsak pa lang ng nota ay nag-text nga dago. So tong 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 tong. Kung ano talagang in-type na nga dago, sana in-send. Narod, we have a winner. We would like to say congratulations to a 20-year-old. Di ka mo nababawi ng lalaki dito eh. Pugtuam, dila. From Purok Uno, San Sebastian, Ramon Isabela ti Pimugto. Iti ending ti number na kat 1273. And iti ano ti pugto na nga Pangulo Balong? Balsen ni Tatang. Wow, nagpartak. And isuna ni? Di ka mo nakasaulo nga i-pronounce. Jove Taguting. Jove na Jove. Hobe siguro. Hobe. Ayan, no kaya't no Ilocano, ako Hobe ko nata deta. Hobe. Wow, di ba? Hobe. Hobe. Ni Jove Taguting, thank you very much, Apo. Kat kadagiti iso amin nga si Mali, iti basit nga pakontesta kat agyaman kami dakkel Apo nga banagan nga ado ti tagalo nga simmang pangagpaiso nga sungbat ni o. Kita nagaduda. Ora i-search yung Apo iti internet. Ora i-search iti internet data kat ipatugtog yun sa hayo pindutan dito sa cellphone nyo. What is the title of this piece? No ko namjin ti lalo da kita Apple mo dita na. No, Bells in its Tatang. It's Bells in its Tatang by the four. Ate kay da duo ko na rehistrado Apo nga sonata mi dita taginatang mi ti copyright na DJ BMI Business Music Incorporated. Agita Apo tiga po na no apay nga nangina iti singer min wag kan kansyon kami ta rehistrado Apo da kiti kansyon mi. Kat keep on listening. You are still with Manong June Seriales and John Mark Pastor. Dito lang nga po programa yan ang Paul 1 Adda kami manan of 97.7 Sweet Radio Santiago City. Ayan. Hofe. Jove. Anya nga tama amman tanto dayta. Apo ta ka babarayok pa mo dito ipimbo. Pamo nga mo? Haan kom amo dayta ta 20 years old. Ay manong ang pangawang pa idi kwa. Awang pampay na ipas nga idadakit ang agnanaod. Sa bagay 47 kung ka nag-asawa. Congratulations to kung ano naman na yun eh. To Jovet kung ano naman. Jovet.
Jovet, kuno naman ang Marieta Romano Lapo. Oy, kompleto. Jovet, Valdebeno. Okay. Kablawak man ni Mamik nga ni Monet. Kit pa-play man jay. 7 inches. 7 inches. Kung ano data. Adda kami matan nga dumdumag kanya yung manong ken kuya. Ay kanya yung manan kuya John ken kuya John Mark pagkikablawan nyo man. Dikiti grupo nga Palawitang. Ano na ba ito? Palawitang, Dabinbin, Junjun, Andoy, Tito Alet, Sting Tayag, Doc Angelo, Doc Leon, Oy, Doc Budoy, Siak ni Basit, Nanong Isit, Itibaggaw Cagayan. Wow, kita man na pati diba? Talaga nga international. Baka naka-mix LR daya. Okay, dati pa apo may saping pangablaaw nga nagapumula iti kan kanad nga pagilian from Ami Salvador Ramos na imbag nga malam yung amin dita istasyon yung manong kablaaw man tayo nagkung nga kanay nga agdang-dang kada kayo sa Jaya lalo Cagayan o kita Apa nagadayo? lalo Cagayan kata iti mensahe para kang kuana lingling na imbag nga oras yung amin dita dahil tuyon tayo kanta nga isagot ko ta kayo dahil man sonata yung Ilocano version iti Dance with My Father bukal kalpas mi nga Papagto tamad. Arod More power thank to you your sir program. and more power to your program ko na may sabi nga mga kablaw man dagiti karuba nga nakaperpekto iti sungbat ijaya tuy karuba yung page ayan isuda Isuda. karuba Shama Oda of Saudi Arabia Lawrence Valdez, Pugo La Union, and Feli Agustin of Milano Santa Fe, Nueva Vizcaya. Milano kung ano Milano Italy laeng tama MT Milano Santa Fe diba Milan ya, di ba? Lea Hortaleza, Lacar, Tuguegarao City nga tato Oy, nag-aadayo. From Mary H. Sullivan of Bagabag, Nueva Vizcaya, now in Kuwait. Kuwait. Okay, Kuwait. Rhea Carla, Sagubay Galaytes of Singapore. And Marific Balawag of Tuguegarao City, now in Kuwait. Maria Cristina Pegad, Vigan Ilocos, now In Athens, Greece. Ken Laila Mariano, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Emirates. Yan. And Emirates. greetings coming from... Admin Bubbles. Ayan. Admin Babu. Inawan. Kinanta nila ka dirabi dahil ito. Tinulad na ni Juan, Nora Honor. Uy. Kasama ta po nga kablaawan na kanumot ni Manong ko Felicia dagiti apo ko na nga si Didangang Tatay ita San Sebastian ita Bugalyo Norte ken amin lang nga pasatilubong nga basta dakan apo ko na at ita pa na ibang nga mali man yun ken Mark kanan taer nga na ape nga ita awan tinataer mo dinagang ko O di kantaman, na yung baga malong... Mateng ajay lata na taer lata si kalata tinataeren si kalatan bagi mon Na yung baga malong manong dyan kan natara JM. Oh, katama. Kablao ko man tinayang baga pangal daw ni Arlene Viernes. CJ ken Melody kablao manipod ken ni Aljon Viernes. Iti bugal yun proper. Ramon Isabella. oy So guys, kuman dyan sa nga madlaw ni babae. When no 7 inches. Oy. We also have a greetings here. Apo, ganda pala ng boses mo sa radyo. Uncle, pa-autograph man. Wow. Mayamdama ko na naapo ni Doctor. former Vice Mayor Dr. Derek Vizcara. Aha. Thank you very much for listening. Siyempre, good afternoon mo tan. Kaninong ko nga atong. Kanini ng Melba, if you're listening right now, naimbang daw yung amin dita. Ano niya, mantikukuan nyo dita Bugalyo Norte. Norte nga ta, address na Bugalyo proper. Diyan ka mo. Dati ka pa ang dajilin niya ti Jet. Amok lata ti favorito tanga sunsunata ta gitu yun. Nga nininang kaninong Amok, aji love is all that matters. may sa data kada kiti programa tangem nininang Melba mo dede kay no tutua empire laeng tipik. Kansunan tatamtama data. Hi June, Sharon Paet here. Sa right agree. Batiin mo naman kami ng asawa ko, yung pinakagwapo na fireman, si Reynaldo Paet. Thank you very much. Oh, good afternoon po sa inyo. Ma'am Sharon of Right Agree. Meron na naman po nag-inquire sa akin about combined harvester. Wow, Talaga naman. Talaga nga. Pumapalo ang sales ng FDD. Pero we are not after the commission. Ayan, dahil ang FDD po ay matagal nang inaalagaan ng Agri-Component Corporation. Aha. Apo, dagiti kaya nang magpalailang, iti Aurora, di dinadyawan. Right. Ay, ano? Kontakin da kami lang po, tapan da kayo iwan-wan, dinasayat nga pagpalailangan di jay. Di awan ti bato nga pagdigusa. Apo. Kanya na na. Agri Beach Resort. Dinadyawan Agri Beach Resort. Yeah, And yeah. of course, mabaling kayong matapong nga pumasya sa jay
Pamuasan Coral Reef. Ayan, ada apo Ano kayo? nagatang da dijay. Mabaling kayo ag snorkeling dijay. Opo, snorkeling. Snorkeling. Mabalin niyo nga... Dagiti da problema na apo. Ibiyahe da kayo dijay island nga dijay sa kayo ag paibati. Ejay mo Pagturo ka mga dijay. Ay ka katungtong mo dagiti kayo dijay. Huwag ka tagay umang nga magna dijay. Agbilang ka ti umang. Masolve ti Siyempre, problema. dati jet ski na dito ko. Ada jet ski na, dapat tiyate da. Of Wow. course, at the hotel. And soon mo- to open ka na. Datay swimming pool dati dyan. Iso nga, Oy. namal pa si Digos iti na upgat. Apang Dito kayo na samit. Na samit. Hindi nga tati itsura mo kuhan. No? Magapo ka dyan apgad tapos agko ka dyan na samit. Ay ka may saka nga tikoy no kuhan dati. Ang tagapulot. Tagapulot madi mga napgad. Okay, di pa online na laeng nakakuha mo gamit. Ay ni ako ni Anthony of anang parte ti Hawaii man. Yan ang dahito yan. Naka-online iso na. Thank you very much for tuning Hilo? in. No, it's not Hilo. It's basta big island of Hawaii kung na. Malik na ibagakin. Of course ni Abirat Joseph Agtarap iti Bayaw ay wen bayaw kita malituag. Bayaw Joseph nga adanto apo ti malukatan nga coffee shop da sa Jaya Kawayan City. Ito na open deta o may kami to ag kansyon ti libre mo laeng basta dati kapina. Buwan Kasta apo ti 4 decade duwaw no makikabsat no makigayam. Haan nga dumo dawat iti something in return basta ayaban da kami dolat tata. Mapakabita kami lang dakkel nga banagan. May sabi ka dagiti request da ako kat kantaan tan nakaadto manon iti Sika sinasaon Ngaw tamang ngawon. nagmaya mo ngamin ti agsasaod dil. Ano di pamagat na di jayon. Okay, as requested ka Aruba dahil nga ro para kadagiti manginom iti arak kat actually, mas maayatang kayo ng mga ganyo dito barbaro apo nga putar ko. Nga Aywan, nagpintas na dyan. Napauluan iti tagay. Daytan, Tapos na tagay. iti scooter. Dapat scooter ka. Kadagay dating motor na. Karaman na po yung third album may kat mga ganyan to ni concert mi data. Ito no February 11. I-launch mi nga dagusan. Tapno adamot basit iti maipalaman mi. Nga sonata nga sa Bali. Na isal sa Lumina apo di